Welcome to my channel. So today magluluto tayo ng sardine sisig. So ito yung ating ingredients. Yan. 2 can ng sardines. Any sardines. Then yung ating dalawang egg. Yan. So ito yung ating ingredients. So yung ating pwedeng yung stout yung gamitin natin. At pwedeng 5-5, pwede rin miga. So, since meron ako dito inihanda, ayan. Ito na yung ating sardines. Tinanggalan natin yung sabaw ng sardinas at yung buto. So, ito yung tinanggal natin. Ayan. Yan yung sauce ng sardines at yung buto niya. Tapos, hindi lang natin siya, yan, dinurog ko siya. So, ayan, dinurog ko siya. Pero kung gusto nyo, huwag nyo durugin para ramdam nyo yung isda ang pagkinakain. So, ayan. Then, meron tayo ditong ito yung ating ingredients. Sibuyas, ginger at bawang. So, ayan. Yan lang yung ingredients natin for sardine sisig. So, ayan. So, itong egg atin yan ilalagay sa sardines. Pagsamahin na natin. So, ayan. Nilagay ko na yung itlog. Hinalo ko na. So, haluin lang natin. Ayan. Haluin lang natin. Then, pagkatapos nito, magluluto na tayo. Ito na yung hinalo natin na sardinas at itlog. So, ayan. Pwede na natin lutuin. Prepare na natin yung pan. Yan. Yan, buksan na natin. Painitin natin yung kawali. Since mainit na yung ating kawali, ilagay na natin yung mantika. Yan. Painitin natin yung mantika. So, yan, mainit na. So, ilagay na natin yung garlic, onion, at sibuyas. Haluin lang, yan. Hanggang sa maluto ang sibuyas at bawang. Wait lang natin. So, luto na ang sibuyas at ang bawang. Ilagay na natin yung ating itlog at yung stone ay makatap or sardines. Yan, malapit na maluto ng sisig natin. Lagyan natin ng magic sarap. So, huwag niyo iubos yung magic sarap kasi maalat. So, ayan. Pwede niyo siyang baliktarin para maluto yung kabila. Hanggang sa maluto. Haluin lang natin. Haluin. So, ayan. Luto na yung iba. So, ayan. Sarap na ito. Ayan. Luto na yung ating sizzling sisig na sardines. So, ayan. Baliktarin lang natin. Ayan. Gusto ko kasi yung parang brown yung itlog at saka yung sardines. Ayan. Medyo brown siya. Mas masarap. So, baliktarin natin. So, ayan. Luto na siya. Ayan. Luto na yung ating sardines. So, patayin natin ang apoy. Ayan.
transfer lang natin sa plato. So, ito na yung ating sizzling sardines. So, yan. Kainan na.